Nakakatakot. Nakakatakot ba yun? Kakat ko yung bags ko. Yan. Ang pangit na yung bags ko. Ang pangit na lang. Hello guys, welcome to this another vlog, and this is Mayan again. At ang nakikita niyo po, kung nakikita niyo po yung buhok ko, very buhagag po siya dahil ito po talaga yung tunay na buhok ko po. Kaya po napapansin niyo sa mga previous vlog ko po, minsan po bago po akong ligo at saka minsan po nakatali po yung buhok ko kasi po pag nahanginan na po siya, nagtataas na po yung volume niya, lalo na pag nasa labas po ako kasi po very dry po, patay po yung buhok ko. Ano po, dahil po siya, mula nung bata po ako, pangit po talaga yung buhok ko, very dry. Kaya po, ang ginagawa ko po ngayon, actually maraming beses na po ako nakapag-liban ng buhok, nakapag-relax. At ngayon po, nandito po ako sa Brazil, pag nagpariban ka po, napaka mahal po. Dahil minsan 300 reais, meron namang 180, yung mga 100 reais, pero hindi po masyadong maganda yung resulta. Kaya po naisipan ko po na ako na lang po yung mag-straight ng buhok. Kaya po napapansin niyo po kung ito buhagag na po, dati po mas buhagag po talaga yung buhok ko. Kaya po ang gagawin ko po ngayon sa mga nakaka-relate dyan na mga buhagag din ang buhok, ang gagawin ko po ngayon ay parang product review at saka tips din po para makatipid po kayo sa mga na magpariban kayo, ay kayo na lang po yung gumawa sa sarili ko. Ito po yung ginagamit ko pong progressiva or sa sa atin po, pang riban at saka pang relax ng hair. Very affordable po siya, sa halagang 35 reais po. Na po siya, kit na po siya. Ibig sabihin, ito, junto na po sila. Ito po siya, mascara capilar, hair mask. At saka ito naman po yung shampoo niya. Actually po, pang 3 beses ko na po siyang, ginamit. Kaya po, parang wala na po siyang laman. Konti na lang po yung laman. Parang huling gamit ko na po siya. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung procedure niya o kung safe ba siya gamitin dahil very, ang lakas po niya na, ng mata. Kaya, masakit po siya sa ilong, kaya takpan po natin yung ilong. Tsaka una po natin gagawin ang procedure niya po, mag-shampoo muna tayo. After mag-shampoo ipa-dry natin yung buhok natin gamit ang blower at saka ito po siya. Tapos isunod na rin po apply to. Kaya dala na po natin. Guys, ito po yung gagamitin natin sa ating pag-riban sa ating buhok. At dahil wala po akong kasama dito, ako lang po yung magre-riban sa sarili ko. Kaya good luck to me. Guys, tapos ko nang shampooin yung buhok ko gamit tong Maria Escandalosa shampoo. At ang gagawin ko po ngayon, iboblower ko po yung buhok ko bago lagyan ng ganito. Kaya, siglit lang mga guys, mag-blower muna ako. Kasi ito hindi po original yung blower ko po. Ito po yung blower ko. Binili ko lang po ito sa halagang 65 reais. Kaya, hindi po talaga siya pang professional use. At, lang po siya. Yan guys. Palapit na akong matapos. Ayan, konti na lang at tapos na ako. Yun guys, tapos na ako mag-blower sa buhok ko. Yan, ito na po yung buhok ko pag nahanginan. Sobra pong kapal, kaya ang next ko pong gagawin ay i-apply ko po itong mascara capilar or hair mask. Ano ba yung capilar? Ito po, ilalagay ko po dito. Saglit lang po. Guys, bago po tayo mag-apply sa ano po ito po, kailangan po magmasbo tayo dahil ano po, very strong chemical po siya at ano po, minsan po nakakaano po siya sa ilong at saka yung mata po natin, nakakaiyak po siya. Dinidoble ko po siya, kaya doblehin po natin yung mascara natin. Yan. Ito na po, start na po tayo. Natin ang buhok natin sa apat. Ano yan? Tingnan natin. Ganyan. Okay. Guys. Yan. Lahan ko muna dito yung side para mas madali siya. Guys, nag-burn out po bigla guys, kaya hindi ko alam po babalik ba yung kurente. Burn out pa rin. Hindi ko alam kung matatapos ko itong gagawin ko, pero sige lang, baka mamaya maya babalik na rin yung kurente. Nakiki-flashlight na lang tayo nito. Yan po, malapit na po ako matapos. Ito na po ako sa kabilang side ng buhok ko. Yan guys, nakakaiyak yung chemical, kaya kailangan talaga ng mascara. At dahil gabi ngayon dito, gabi ko ito ginawa kasi umaga medyo busy ako, kaya ngayong gabi ako nagbablog. Yan po, nakakaiyak po siya kasi ang lakas po niya ng chemical. Pero 3 times ko naman po to siya nagamit at wala naman po, hindi naman po siya harmful. Guys, ayan, malapit na ako matapos, hindi pa rin bumalik yung ilaw. Nag-burn out daw dahil parang hindi ko alam kung bakit nag-burn out. Kasi bigla na lang talagang na-off yung ilaw, kaya ngayon nagsasuffer ako, hindi ko alam kung matatapos ko ba to. Malapit na ako matapos guys. Yan, nakakaiyak talaga siya guys. Tapos tignan niyo po yung kamay ko. Yan, nangungulubot. Hindi po ako nakabili ng gloves, nakalimutan ko po na dapat pala mag gloves, pero na-try ko naman po na hindi nag gloves nito at nawawala din naman yung kulubot sa kamay ko. Yan po. Yan, tapos na po yung paglagay ko ng medisina. Ayan, nakakayak po siya. Ay, ako guys, pero yung medisina nakakayak talaga. Itakpan ko na yung buhok ko. Ibababad ko siya mga 10 to 20 minutes. Saka ko babanlawan kasi nakalagay 10 minutes lang. Yeah. Nakalagay po sa ano na 10 minutes lang po siya ibababad. Kaya ayan po, bababad ko siya ng 10 minutes. after niya babanlawan ko at hindi ko alam kung makaplansya ko ba siya kasi hulaan yung kurinti guys, ang malas naman ng araw ngayon kung kailan ko pa naisipan mag vlog. Ay, yun pa, nag burn out. Kaya guys, good luck na lang sa akin, sana bumalik na po yung kuryente. Yun guys, nabandawan ko na yung buhok ko pero wala pa rin kuryente dito kaya hindi ako makablower, kaya abangan na lang natin ang kuryente kung babalik pa or baka bukas, baka matulog na akong basa yung buhok ko. At guys, ano talaga, nakakamanghang talaga siya sa mata, kaya ano lang talaga, pag gawin nyo ito mag-isa, hindi po ito pwede gawin ng mga bata. Oh my god, nakakaiyak. Naiiyak ako guys. Hindi po ako inaway pero dahil po sa chemical, kaya wala pa rin kuryente, kaya tingnan natin, antayin natin yung kuryente bago mag-blower tsaka plansyahin to. Ay, nakakaiyak. Hello guys, sa wakas nagkaroon na rin ng internet. Isang oras ko na pag-aantay. Ay, internet. Sa wakas nagkaroon na rin ng kuryente. Sa isang oras ko na pag-aantay. Halos matuyo na yung buhok ko. Kaya nga itutuloy na natin yung ginagawa natin. Pumilita naman to. Yun guys, blower na natin kasi yun guys, tapos ko nang i-blower at gagawin natin ngayon yan, paplansyahin na natin. Parang wala lang nangyari pero pagtapos yan, paplansyahin po, maluluto na po yan at magiging straight na po yan, kaya simulan na po natin yung pagplansya. Hindi ko alam kung makakaya mag-isa pero tatry natin. Init guys. Na makakapasa. Tiis ganda tayo guys. Digo. Yan. A few moments later. Yan guys, malapit na tayong matapos. Yan, medyo mahirap talaga kailangan mo siya ipaulit-ulitin para yan guys, yun na po yung resulta niya. Yan guys, yun na po yung resulta niya. Hindi ko alam yan, diba? At ang gagawin ko ngayon, gugupitan ko po yung bangs ko po. Ayan. Kaya, sigit lang. Ayan. Ganito po pagputol ng bangs. Ayan. Istat lang natin. Ayan. Medyo straight ba? Ayan, ito po siya. Ayan po, ikat natin yung bangs ko. Nakakatakot. Kakat ko ba yun? Kakat ko yung bangs ko. Yeah. Guys, ang pangit na yung bangs ko. Ang pangit na lang. Guys, ganyan naman guys. Okay, tansyahin natin para hindi napaikli ko guys. Paikli ko. Masyado siyang maikli guys. Tumatayo siya guys. Amay. Ikli guys, ang ikli guys, guys ang ikli guys, sorry guys pero hindi po talaga yung mga okay. Ay naku guys, hindi ko alam guys kung paano i-fix to, sige lang tatry natin guys. Yan yun guys, yung bangs ko guys. Umaga. Ang ikli. Wala ang ikli. Oh, hindi ko kaya. Sige guys. Salamat sa panonood guys. At aayusin ko pa to yung bangs ko guys. Ganyan na lang. Yan. Guys, ang daming mga pagsubok sa aking pag-reliban guys. At yung mga pagbangs ko. Sige lang guys. Ganito na lang yan. Sige guys. Salamat po sa panonood. Sana po. Hindi ko alam kung may natutunan ka. Guys, ito po yung nangyari sa bangs ko guys. Hindi po siya pantay. Yan guys. Kaya don't try this at home. Ayoko na pumuputulan baka lalong maging maikli. Don't try this at home guys kung wala kayong kasama guys, para lang po to sa mga professional. Yan guys. Ay, sige na lang guys, takupan ko na lang. Salamat po sa panonood guys. Sana salamat po sa panonood. Sana po ay natuwa po kayo sa video ko, at kung may ko-comment kayo, comment lang kung anong gusto niyo comment, at please subscribe po sa mga hindi pa naka-subscribe. At salamat po. God bless po. Bye-bye.